Hey everyone, welcome back to another vlog, and today we're still here in Disneyland and we booked in to Hollywood Hotel here sa Disneyland Resort, one of the hotels dito or one of the resorts here in Disneyland. And we booked the standard room Avenger theme. Syempre po yung tatay po yung nag-book, kaya Avenger po tayo. Kahit yung anak po niya ay Minnie Mouse. So I'm just gonna give you a quick tour para makita nyo din if you are interested to book and stay here sa Disneyland Resort. Yan. Or dito sa Hollywood Disneyland Resort. Kasi tatlo yun. Meron silang Disneyland talaga and meron din silang Explorers Lodge and the Hollywood. So, ito yung pagpasok mo. Ayan. And then, pagpasok mo ganyan, may batang maliit. And to my right, ay lagayan po ng luggage. And then, naghang na rin ako ng aking jacket dyan. And dito ay, meron po tayong Avenger theme na mga tsinelas na iuuwi po ni Daddy. And then we have a safe here. And then this is the bathroom to my left naman. So, ayan. Hello. Walang boses. Oh, good thing they have hair dryer because I didn't bring my Dyson. And then meron na rin silang hand and body lotion and hand wash. And then syempre yung baso natin na pang toothbrush. And then, yung mga face towels natin. So, nag-microphone na ako kasi talagang pause na talaga ako, guys. So, here sa door nila ay meron po tayong full-length mirror. Behind the door ay ang bathtub. So, mas malit lang to na bathtub. So, if you have kids, then maganda siya na pagpaliguan. But with me, we still brought an inflatable na bathtub niya kasi if you know her, meron kasi siyang eczema, so kailangan niyang naka-bathtub na naliligo kasi may Clorox yung panligo niya. And then here is the shower gel, shampoo, and conditioner. Mabagong siya in fairness. Hollywood Hotel, now starring Mr. Viernes. May pelikula po tayong gagawin, mga kapatid. Saan kaya i-upload yung pelikula? Ito po yung batang napaka-excited niya talaga na nandito siya sa Disney, but it's okay kasi para sa kanya talaga to. So here naman ay meron tayong coffee station. So meron silang coffee maker, I believe. Dito naman sa drawer ay mga coffee, tea, ganon. Yan. So tinesting ko na to. Hindi pala nag-record, sis. Meron siyang tubig. Ang pinindot ko lang is yung ambient na 150 ml. It's good na. May tubig tayo. So, at least may karga na to. Siguro mga 1 to 2 liters lang siguro yung karga niyan. Eh kasi ang tubig lang namin is mga less than 5 liters. 5 bote ng 750 ml lang yung nabili ko kanina. The only thing that I requested dito ay sana magkaroon kami ng microwave because yun sana yung gagamitin ko to sterilize Mishy's bottles. Pero wala daw talaga silang ipro-provide. And itry daw namin sa kitchen if they will let us use a microwave. Magko-close naman daw sila is 10:30 at night. So, try lang namin later. And then here, ito na po si Daddy. Ayan. Actually, si Mishy yung nauna dyan. Ang saya-saya niya na nag-jump up dyan. Ayan. Ayan. Now showing. Yan lang naman siya. And then, the Avengers. And then dito ay meron tayong table and chairs. And then a mirror. Light. Yan, blackout curtain. And then, yung view natin, ay hindi talaga siya yung kasi nga standard lang naman tong room na to. Ayan. Parking area doon. The price to book this hotel is, magkano, Daddy? Ilalagay ko na lang po sa baba yung presyo. Kasi masakit siya sa heart. Kasi hindi naman kami, medyo masakit siya sa heart, pero nisip na lang namin, once in a lifetime experience lang naman. Kasi nga, minsan lang naman na magbabakasyon din kami,
Baka hindi kasi kami magbakasyon next year. So, eto na. Kasama naman namin si Mishi. And this is a celebration of our anniversary naman. Wedding anniversary, which is going to be, hindi ko na lang sasabihin. Basta one of these days. And then, of course, Mishi's birthday. Ayan. Kasi, ilang taon na tayong married, Daddy? 5th year na po kaming naglolokohan sa buhay. Hindi na naman siya umimik. Ay, nagagalit yung anak ko. 5 years na po kaming nagmamahalan. Nagagalit yung anak mo. Meron din silang kitchen sa baba or kitchen or restaurant. So you can eat breakfast, lunch, dinner doon. And then, wala daw reservation needed. Pero dun sa booking namin, binook din to ni Daddy sa mo to binook, Daddy? Expedia? Pwede din kayong mag-book sa Klook. I will leave a code down below for Klook para magkaroon ka ng 5% na discount if you want to use my code. Lalagay ko na lang dito and sa description box. Ayan. Pero walang breakfast yung nabook ni Daddy. So sabi naman, we can just go anytime and then no need for reservation. And magbabayad lang. 200 Hong Kong dollars daw yung breakfast. Which is like, 100 is 700 something. So parang 1.5 ang breakfast ng isa. So parang mga 25 to 30 dollars. Sa bagay nung nagpunta din naman kami in Chicago, ganun din naman yung price ng breakfast namin nun. Dito, buffet din naman. So tomorrow I'm gonna show you na lang, it's either I will include it here in this vlog or tomorrow sa second day namin dito, ay i-include ko na lang doon para makita nyo yung mga options for breakfast. By the way, kung dito kayo sa Disney resorts, one of the Disney resorts na mag-stay, meron po silang shuttle, free shuttle going and coming back from Disneyland. Tapos doon na rin kasi sa Disneyland, nandun din yung starting point ng MTR. Doon kayo makakasakay ng Disney or yung Mickey Mouse train. Ayan, pag pumunta kayo dito by train, masasakyan nyo na agad yung Mickey Mouse train. Kasi kami, kanina ay nag-book kami ng Klook, kaya hindi namin yung nasakyan. Pero it's a nice experience as well na matry nyo rin yung Mickey Mouse train. And then I believe the train is hanggang 11 siya. Even the buses na galing sa Disneyland papunta sa mga hotels. Kapag bababa ka na ng bus, nandiyan na yung mga staff nila dito na very ready to get your stuff. Parang sa amin kasi lagi kaming may dalang na stroller, may dala pa kaming binili naming mga water kanina. So yun yung mga kinuha nila kanina dun sa, what do you call that, Daddy? Yung ilalim ng bus. Sa estribo. So, may pumasok ngayon na housekeeping. Dinala tong ni-request namin na harang dito sa bed. Actually, kasi pinapili kami kung crib ba o gusto lang ba namin yung harang. Tapos, nung pinili ko yung harang, 2 sides daw ba o 1 side lang. So, ginawa ko na lang 1 side lang. Actually, kahit wala naman yan, pero just for a little bit lang na fun ni Mishi. Kasi, aakyatin niya yan. Umiyak tuloy yung baning-ning ko. Ang saya-saya na niya eh. So, that's it for this vlog, guys. If you have any question, just comment down below and I will try my best to answer. And if you want to get a 5% discount, just use my code that I will be putting on the screen or in the description box down below. Thank you so much, everyone, for watching. May the force be with you and have a magical day. Bye!